Napapikit naman si Mabel nang maramdaman niya ang mainit na mga labi ng binata na dumapo sa labi niya. Kahit kailan, hindi naman nawala ang pag-ibig ko sa iyo, Mabel. Masuyong saad nito at gamit ang dalawang hinlalaki ay pinunasan nito ang mga luha ng dalaga na patuloy pa ring namamalisbi sa pisngi niya. Paano si Jess? Mabilis namang nangunot ang noo ni Hunter. She told me earlier na girlfriend mo raw siya. No, mabilis na saad nito at umiling pa. No, she's not my girlfriend and she will never be. Pero, yun bang dahilan kung bakit ayaw mo akong kausapin ngayon? Tanong nito. Kahit hawak pa rin ni Hunter ang kanyang mukha, nagawa niya pa rin tumingin dito. Tell me, darling, yun ba ang dahilan kung bakit ayaw mo akong kausapin ngayon? Ayaw man niyang salubungin ang mga titig nito sa kanya, pero wala rin siyang nagawa. Tumitig siya ng mataman sa mga mata nito. Pagkuway, tumango. Oh God! Nagpakawala muli ng malalim na paghinga si Hunter at muling inangkin ang kanyang mga labi. Halos ilang segundo ring magkahinang ang kanilang mga labi. Kung hindi niya pa ito itinulak sa dibdib, hindi pa rin siya nito pakakawalan. Come here, darling. We need to settle this misunderstanding. Pinakawala ni Hunter ang kanyang mukha at hinawakan naman ang kanyang kamay. Nang buksan nito ang pinto na nasa likuran niya at akayin siyang pumasok doon, hindi na siya nagprotesta pa. Nagpatianod na lamang siya rito. Diyos na mahabagin, bakit ba kasi ganun siya karupok pagdating sa lalaking to? Isang halik lamang nito sa kanya, natutunaw ang galit na nararamdaman niya para dito. Ngayon nga hindi pa man sila nagkakausap ng maayos tungkol sa mga sinabi ni Jess sa kanya kanina, pero hayon at nagpaubaya na naman ang kanyang puso sa binatang to. Do you still love me, darling? Tanong sa kanya ni Hunter habang magharap na silang nakaupo sa silyang naroon sa tabi ng kanyang lamesa. Hawak-hawak nito ang kanyang kamay at minsan ay masuyo yung pinipisil. Tipid siyang ngumiti at kinagat ang pangilalim niyang labi. Kahit kailan ay hindi rin naman nawala ang pagmamahal ko para sa iyo, Hunter. Ngumiti na rin ang binata. Good to hear that. Nito at hinalikan ang likod ng kanyang mga palad. I made a mistake before nang dahil sa isang papel lang yon. Nagkahiwalay tayo ng ganong katagal. We suffered so much pain. At kagaya sa sinabi ko sa iyo nung una, kung kaya ko lang ibalik ang oras at panahon, mas pipiliin kong paniwalaan ka. Hindi ko hayaang masaktan ka. Magsaktan ang babaeng pinakamamahal ko. Pero tapos na yun. Nangyari na ang mga nangyari na wala na tayong mababago ron. Kailangan ko na lang bumawi ngayon sa iyo. Sa mga panahong nagkalayo tayo. And believe me or not, darling, I committed suicide nung mawala ka. At nawalan ako ng pag-asa na makita pa kitang muli. Luckily, someone saved my life. And after that, I realized paano pa kita makikita. Mahahawakan, mayayakap, mahalikan kung tatapusin ko ng buhay ko. So I keep going. Kahit sobrang sakit at pangungulila ang naramdaman ng puso ko habang iniisip ko kung nasaan ka na, kung saan kita hanapin, until I see you at the airport in Italy. I mean, I wasn't sure at first if I really saw you, pero yung puso ko, kilala ka niya. Kaya simula nung araw na yun, hindi na nawala ang kakaibang kaba sa dibdib ko. I know, nasa paligid na kita eh. Hindi lang kita makita kung nasaan ka banda. Hanggang sa makita kita na papasok sa restaurant ni Handa. Kasama ni Handa. That time, that moment, I'm sure nakita ko na ulit ang buhay ko. Napangiti siya kasabay ng pagtulo ng kanyang mga luha. Nakita ko na ulit ang buhay ko. That word, sobrang lakas ng tama nun sa puso niya. Sobrang kabog ng puso niya sa mga sandaling yun.
pagkatapos niyang marinig ang mga katagang yun mula kay Hunter. Kaya nang puntahan kita rito, nasa plano ko talaga na may mangyari sa atin para hindi ka na ulit makawala sa akin. Bahagyang nag-init ang kanyang mukha nang ipaalala nito sa kanya ang ginawa nila sa kusina ng restoran nung isang araw. Napasimangot siya rito. Pero maya-maya'y kagat ang pangilalim niyang labi ay ngumiti siya. Hindi siya nagbaba ng tingin, sa halip ay nakipagtitigan lamang siya rito. Why you didn't tell me that you still love me? Tanong niya. After we did that, naghihintay ako na sasabihin mo yun sa akin. That day pa lang, handa na akong tanggapin ka ulit sa buhay ko. Sa buhay namin ng anak natin. Pero nasaktan ako nang hindi mo man lang sinabi sa akin na mahal mo pa rin ako. Oh, I'm really sorry, darling. I thought narinig mo nung sabihin ko sa'yo na mahal pa rin kita while we're making love. Nagsalubong ang kanyang mga kilay. You said that? Tumango naman si Hunter. Yeah, I said it twice, darling. Oh, hindi ko narinig. Aniya at tumayo na siya sa kanyang pwesto. Umupo siya sa kandungan ni Hunter. Nang ikadina nito sa bewang niya ang braso nito, ipinulupot din niya sa liig nito ang kanyang mga braso. Kung sana pala narinig niya agad na sinabi yun sa kanya ng binata ng araw na yun, sana hindi na siya nasaktan pa at hindi na niya ito sinubukang iwasan pa. Sana nung araw na yun pa lamang ay naging maayos ng lahat sa kanila. Saglit na inangkin ni Hunter ang kanyang mga labi, pagkatapos ay kanyang mga pisngi ang pinuno nito ng maliliit na halik. I love you so much, Mabel. And I love you so, Langga. Nakangiting pinagdikit ni Hunter ang kanilang mga noo. I miss that word. Saad nito. How about Jess? I'll talk to her. Hindi niya dapat sinabi sa'yo na girlfriend ko siya. Bakit hanggang ngayon kasama mo siya? Well, Jess became my friend. I mean, she saved my life. Bahagyang nailayo ni Mabel ang kanyang noo sa noo ng binata. Seryosong titig ang ibinigay niya rito. She saved your life? Tumango naman si Hunter. Yeah, I tell you the whole story next time. Bakit next time pa? Tanong niya. Ngumiti naman ng malapad ang binata at mabilis na hinalikan ang kanyang mga labi. Ayokong may ibang tao tayong pag-uusapan ngayon. Gusto ko tayo lang. Pag-usapan natin ang mga nangyari sa buhay natin habang magkalayo tayo. Kapag wala na tayong mapag-usapan, then let's make love. Muling nag-init ang kanyang mukha dahil sa huling sinabi nito sa kanya. Naku naman ang lalaking to. Ani niya sa sarili. Kailangan ko nang umuwi nga pala kasi may opening pa ako bukas, di ba? I need to rest. Siguro bukas ng gabi na lang natin pag-usapan ang tungkol doon. Ang mga kilay naman ni Hunter ang nagsalubong dahil sa sinabi niya. I will not let you go home. Ha? Bakit naman? Nagpakawala muna ng malalim na paghinga ang binata bago isinubsob ang mukha sa liig niya. Maya-maya ay naramdaman na lamang niyang hinahalikan na nito ang kanyang liig. Parang sinisipsip ang kanyang balat doon. Nasa bahay mo ang sino nga ulit yun? Nang bahagya itong tumingin sa kanya bago muling hinalikan ang kanyang liig. Histel, sagot niya. Ouch, nang medyo nasaktan siya sa klase ng pagsipsip nito sa balat niya roon. What are you doing? Ngumiti naman nang nakakaloko si Hunter nang mag-angat ulit ito ng mukha. I'm just making you a red mark para malaman ng Estelle na yon na taking ka na ng isang Hunter Silas Imperial. Nanlaki ang kanyang mga mata. Magpoprotesta pa lang sana siya pero pinatayo na siya ni Hunter at ipinagsalikop ang kanilang mga palad. Sa bahay ka uwi ngayon. No, anya habang hila-hila pa rin ito ang kanyang kamay.
Palabas na sila ngayon ng kanyang restaurant. Hahanapin ako ng anak natin. Ipapasundo ko siya roon para sa bahay na rin siya matulog. Pero, come on darling. One more protest and I swear to you, we will go back inside your restaurant and we will make love there until... Okay, fine. Napilitang saad na lamang niya rito. Huminto naman sa paglalakad si Hunter at nilingon siya. Kitang-kita niya ang matamis at nakakalokong ngiti nito sa mga labi. Kumindat pa ito sa kanya. I love you, wife. Let's go. Napangiti na lamang si Mabel bago siya sumakay sa front seat ng sasakyan nito nang buksan yun ni Hunter para sa kanya. Hello, MJ. Nang sagutin ng kanyang kapatid ang kanyang tawag, nasa biyahe na sila ni Hunter para umuwi sa bahay. Hawak-hawak naman ng binata ang isa niyang kamay habang nakahawak naman sa manibela ang isa pa nitong kamay. Hello, ate. Saglit siyang napalingon sa binata nang dalhin sa tapat ng bibig nito ang kanyang kamay. At ilang beses na hinahalikan yon. Ngumiti siya sa nobyo nang kumindat na naman ito sa kanya. Nasaan si Sab? Tanong niya sa kapatid niya. Natutulog, ate. Napagod sa lakad namin kanina. Nakatulog na sa biyahe. Nito. Ganun ba? Nasaan ka na pala, ate? Kakarating lang kasi rito sa bahay ni Kuya Estel. Akala ko magkasama kayo, sabi ni Ken. Pinuntahan niya ako rito sa resto kanina. Niya, pero pinauna ko na rin siyang umuwi kasi hindi pa kasi ako tapos dito. Pagdadahilan niya sa kapatid. Hindi kasi siya sigurado kung ano ang sasabihin nito sa kanya kung ipapaalam niyang magkasama sila ni Hunter ngayon. Pakisabi na lang kay nanay na hindi ako makakauwi ngayon sa bahay, ha? Ha? Ate, bakit? May opening ka na bukas. Bakit? Oo, alam ko yon. Basta sabihan mo na lang si nanay, ha? Pinutol niya ang pagsasalita ng kanyang kapatid. Then, tabihan mo muna sa kwarto ang pamangkin mo. Baka maghanap yun sa akin mamaya. Okay ka lang ba, ate? Sa halip ay tanong sa kanya ni MJ. Muli siyang napalingon kay Hunter nang halikan na naman ito ang kamay niya. Hanggang sa palapulsuhan niya. Bahagya pa siyang nakiliti dahil sa ginawang yun ng binata sa kanya. Mabuti na lamang at napigilan niya ang kanyang sarili na huwag mapahagikik. Paniguradong magtataka sa kanya ang kanyang kapatid. Yeah, I'm fine. Niya, basta ikaw na munang bahala sa pamangkin mo, ha. Magkita na lang tayo bukas sa restaurant. Sige po, ate, mag-iingat ka. Thank you, MJ. Bye. Nakangiting saad niya saka pinatay na agad ang kanyang tawag sa kapatid. Why you didn't tell MJ that I was with you sa bahay ka matutulog ngayon? Tanong ni Hunter sa kanya. Humarap naman siya rito at tipid na ngumiti. Hindi ko kasi alam kung anong sasabihin ko sa kanila. Baka mabigla sila kapag sinabi kong okay na ulit tayo. Ang sabi niya, bahagya namang nangunot ang noo ni Hunter. Oh, what's the problem with that, darling? Tanong nito. Banayad siyang bumuntong hininga pagkuway, hinilang kamay nilang magkasalikop. Ipinatong niya yon sa kanyang hita at hinaplos-haplos ang likod ng palad ni Hunter. Ang alam kasi nila galit ako sa'yo. Oo, alam nilang mahal pa rin kita, pero alam din nilang ayoko nang makipagbalikan sa'yo. Kung sasabihin ko kaagad ngayon sa kanila na okay na ulit tayo, baka kung ano ang sabihin nila sa akin, pati si nanay. Baka kung ano na lang ang mangyari sa kanya kapag nabigla siya. Pagpapaliwanag niya sa binata. Napatango naman si Hunter dahil sa mga sinabi niya. Okay, I understand. Nito. Okay lang sa'yo na ganito na muna tayo? Just like before? Patago muna ang relasyon natin? Balik na tanong ni Hunter. Maya-maya ay saglitong nagbaling ng tingin sa nobya at ngumiti ng nakakaloko. Hindi na tayo mga bata, darling. But if it's what you want, I'll go for it. Okay, sige. At sasakyan ko na muna ulit ang trip mo. Pabirong saad nito sa nobya. Napangiti naman si Mabel ng malapad dahil sa sinabi ng binata. Kumilos siya sa kanyang pwesto upang lumapit sa nobyo.
Ipinilig niya sa balikat nito ang kanyang ulo. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at bumuntong hininga ng banayad. Oh Jesus! Her heart was filled with love and happiness in those moments. Parang ayaw pa rin niyang maniwala na okay na sila ngayon ni Hunter. Hindi pa rin tuluyang nagsisink in sa kanyang isipan na nakapagpaliwanagan na rin sila pagkatapos ng mahabang panahon. And about Jess, she lied to her about her relationship with Hunter, pero labis na nagtatalon sa tuwa ang kanyang puso. Kanina nang malaman niya mismo sa bibig ng kanyang iniirog na hindi nito nobya ang dalaga. Gustuhin man niyang magalit ng tuluyan kay Jess, pero iniligtas nito ang buhay ni Hunter. Kung hindi nito yun ginawa, malamang nawala na siyang Hunter na babalikan pa ngayon. Kaya kahit may galit man sa puso niya dahil sa mga nangyari noon sa kanila at sa pagsisinungaling nito sa kanya na nobyo na raw nito ang binata, handa pa rin niyang patawarin ito kung sakaling magkakausap sila at hihingi ito ng patawad sa kanya. And besides, naging mabuti rin naman silang magkaibigan dati. Namimiss din naman niya ang dating Jess na mabait sa kanya. Are you tired, darling? Untag sa kanya ni Hunter maya-maya. Inalis ni Mabel ang kanyang ulo sa balikat nito at umayos sa kanyang pwesto. Umiling siya. Hindi pa naman masyado ga. Oo, tila kinikilig na saad ni Hunter at humugot ng malalim na paghinga. Saka iyon pinakawalan sa ere. Namiss ko ang pagtawag mo sa akin ng ganyan. At namiss ko rin naman ang pagtawag mo sa akin ng darling. Anya at nilaro-laro ang mga daliri ni Hunter habang magkasaliko pa rin ang mga palad nila. Alam mo bang simula nang magkahiwalay tayo? Halos gabi-gabi, ikaw ang laman ng panaginip ko. Ang sabi niya, I really miss you, Hunter ko. Lumingon naman ang binata sa kanya. Ngumiti ito ng matamis. Really? Oo, tipid na sagot niya at ngumiti rin ng matamis. Kinabig din naman ni Hunter ang kamay nilang magkasalikop. Muling iyong dinala ng binata sa tapat ng bibig nito at hinalikang muli ang likod ng kanyang palad. I really miss you too, darling. And just like you, ikaw rin ang laging laman ng mga panaginip ko, gabi-gabi. Ani nito, until now, parang hindi pa rin pumapasok sa isipan ko na okay na talaga tayo. Parang pakiramdam ko, isang panaginip lang ito, kagaya nun. Pero sana, totoo na talaga to, Hunter. Kasi ayoko na talaga kitang pakawalan. Ayoko nang matapos ulit itong sayang nararamdaman ng puso ko ngayon. Napalingong muli si Hunter sa nobya. Maya-maya ay kinabig nito ang manibela at ipinarada ng sasakyan sa gilid ng kalsada. Mabuti na lamang at hindi ganun karaming sasakyan ang dumadaan sa kalsadang iyon. Binitawan nito ang manibela. Pagkuway, humarap sa dalaga. Walang paalam na hinawakan nito ang mga palad ni Mabel at masuyo yung pinisil-pisil bago muling dinala sa tapat ng bibig nito at paulit-ulit na hinalikan. Nang magsawa, ay ang mukha naman ng nobya ang ikinulong sa mga palad nito at ginawaran din ng halik ang mga labi nito. I love you, Mabel, and I swear to you, this is not a dream, darling. You're not dreaming. This is real. Bulong nito at bahagyang ikiniskis ang dulo ng ilong nito sa ilong ni Mabel. Muling sumilay ang matamis at malapad na ngiti sa labi ni Mabel matapos niyang marinig ang mga sinabi ng binata. Nang maramdaman niyang muli ang maiinit nitong mga labi na sumakop sa mga labi niya, ay napapikit na siya ng mariin at buong pusong tinugon ang mga halik nito. Yeah, maybe. She's not dreaming. It's real. Totoong nangyayari ang halik nila ngayon ni Hunter. Ilang segundong magkahinang ang mga labi nila, halos mapugto na nga ang kanyang hininga. Nang pakawalan ni Hunter ang kanyang mga labi, malalim na singhap ang kanyang ginawa upang kumuha ng hangin at ipinuno yun sa kanyang dibdib.
Is my kiss just a dream, darling? Tanong ni Hunter habang may nakakalokong ngiti ito sa mga labi. Hindi pa rin ito pinapakawalan ang mukha ni Mabel. Kagat ang pangilalim niyang labi ay ngumiti siya. Kung hindi mo itutuloy. Yes, iisipin kong panaginip lang talaga ito. Anya. Her eyes full of desire stared intently into Hunter's eyes. Hindi rin napigilan ni Hunter ang mapamura ng mariin. Tila nanggigigil itong muling inangkin ang mga labi ng nobya. Oh God, please don't try me now, my love. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko. At hindi na natapos ni Hunter ang iba pa nitong sasabihin nang bigla na lamang sinunggaban ni Mabel ang mga labi nito. Siya na ang kusang gumawa ng unang hakbang. Diyos na mahabagin, ewan ba niya kung ano ang itong nararamdaman ng katawan niya? Siguro nga ay labis lamang siyang nangungulila sa init ng katawan ni Hunter, sa mga halik nito, sa mga haplos nito. Kaya simula ng isang araw na may mangyari sa kanila sa kusina ng restoran niya, hindi na nawala yon sa kanyang isipan. Nakakatawa mang isipin, pero sa tuwing sasagi sa kanyang utak ang mga sandaling yon, automatic na nagiinit ang buong katawan niya. It was as if she could still feel Hunter's caress on her, his big and hard cock inside of her, especially his hot tank licking her femininity. Hindi na yon nawala sa kanyang sistema. Kasalanan namang isipin ng ganon, ang ganong bagay, pero hindi niya na lamang mapigilan ang kanyang sarili. She missed him so much. Please take me now, ga. Halos pagmamakaawa pa niya nang bahagya siyang humiwalay kay Hunter. Napangiti naman ang binata. Are you sure, darling? Nasa kalsada pa tayo. Please, she said in a seductive voice. Ganon din ang mga titig niya rito. Maya-maya, she took one of his hands and brought it to one of her breasts. She gently massaged it. Please, muling saad niya. Mas lalong lumapad ang ngiti sa mga labi ng binata habang nakatitig din ito ng mataman sa nobya. Maya-maya iginala niya nito ang paningin sa labas ng sasakyan nito. Wala namang masyadong dumadaang sasakyan at mabuti na lamang tinted ang salamin ng kotse nito. Mabilis nitong tinanggal ang seatbelt. Let's go to the back seat. Tinulungan na rin ito ang dalaga na matanggal ang seatbelt nito. Pagkatapos ay inalalayan nito si Mabel na makalipat sa backseat ng sasakyan. Sumunod din ito agad sa kanya. Hindi pa man tuluyang nakakaayos sa pwesto nito si Hunter, ay kaagad nang inangkin ni Mabel ang mga labi ng binata. Mabilis ang kanilang mga kilos. Tila ayaw nilang magsayang ng segundo sa bawat halik na kanilang pinagsasaluhan sa mga sandaling yon. Oh God! Patawarin siya sa nararamdaman niya. Ngayon sa nararamdaman ng kanyang katawan. Pati sa loob ng kotse na nasa gilid lamang ng kalsada ay hindi na nila napigilan ni Hunter ang kanilang mga sarili. Hunter quickly took off the clothes she was wearing and she did the same. She helped him take off his clothes. When he took off his briefs and boxer short, his hard manhood was immediately exposed to her sight. She even smiled broadly and held his hard cock. Hunter suddenly closed his eyes tightly when he felt her warm palms holding his manhood. Can I taste it, ga? She asked. Instead of answering her question, he moaned softly as she began to massage his huge cock. Fuck, oh! She smiled wider when she heard him cursing. Until sat down next to her, and then she knelt in front of him while her hands was still busy massaging his cock. After a few seconds, she slowly put into her mouth the reddish head of Hunter's manhood. Oh fuck! Hunter suddenly grabbed her hair when he felt her hot tank, when he felt the heat inside her mouth. He muttered even louder. Oh yeah. Ah fuck, that is darling. He closed his eyes emphatically at napatingala. Ah, oh, he looked at Mabel while
His cock was still inside her mouth. He loved that feeling, and since he could no longer control himself, he made a faster movements. Sinabayan na rin ito ang galaw ng ulo ni Mabel. He gathered all her hair and made his plump faster into her mouth. Yeah, oh, I love it, darling. Saglit na napatingala si Mabel at napangiti nang marinig niya ang nakakatuwang ungol ng binata, lalo na ang itsura nito ngayon. That was the first time she did it. Tasting his cock, hindi man eksperto sa ganung larangan, pero ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya, mapaligaya lamang ang kanyang iniirog. Ilang minuto rin silang nasa ganung tagpo. Maya-maya, Hunter suddenly grabbed her by her shoulder at bahagya siyang pinatayo nito. Pinaupo siya nito sa kandungan nito. She held his big, long and hard cock as he slowly inserted it into her hole. Oh shit. Napamura na siya at naipulupot niya sa liig ng binata ang kanyang mga braso. Isinubsob niya rin sa liig nito ang kanyang mukha and began to move up and down on his lap. Oh God, she could feel happiness and pleasure when Hunter's manhood was inside of her. Halos dumugo pa ang kanyang pang-ilalim na labi dahil sa mariing pagkagat niya ron. Pinipigilan niya ang kanyang sarili na huwag mapasigaw ng ungol. Baka mamaya ay may dumaan sa labas ng sasakyan at marinig silang nakakahiya. Just moan it, darling. I want to hear your moan. Maya-maya isaad sa kanya ni Hunter. He holds her small waist and guided her to a faster ups and downs in his manhood. Oh shit, hindi na nga niya napigilan ang kanyang sarili. She let out a loud moan in her throat. Oh, kinalas niya ang kanyang mga braso sa liig ni Hunter. She held his shoulders tightly as she swayed past her on his lap. She even touched her breast and massaged them gently while still swaying and moving past her, up and down on Hunter's manhood. Oh, please, Hunter. I love you, darling. Niyakap ni Hunter ang maliit na bewang ng dalaga at mas lalo pang binilisan ang pagtaas-baba ni Mabel sa kandungan nito. Fuck, oh yeah. He sucked Mabel's nipples. Oh, faster lang ga. I'm coming. Yeah, give it to me, darling. Oh, napasabunot na rin siya sa buhok ng binata. Her movements on his lap became faster and faster. She could feel his big cock inside of her womanhood. At dahil pareho silang nakaupo, parang pakiramdam niya, may natatamaan ito sa loob niya. Ibang pakiramdam ang dulot niyon sa kanya. I'm coming, baby. Oh, come on, darling. Her whole body was almost shaking when she felt something come out of her. Her whole muscle seems to weaken, but because Hunter was still hard, he still kept coming in and out of her hole. Oh, fuck it. I love this, darling. I love you. Oh, I love you too, Hunter. Oh, ilang sandali pa ay pinigilan na ng binata ang kanyang paggalaw sa kandungan nito. She also felt something hiss inside of her, para siyang nakiliti dahil doon. And because she was sitting on his lap, Hunter didn't immediately release his cock into her femininity. Hinihingal na ibinuhos niya na lamang sa katawan nito ang buong bigat niya. Niyakap niya ang ulo nito. Ramdam pa niya hinahalikan ni Hunter ang kanyang isang dibdib habang mahigpit ding nakapulupot sa bewang niya ang mga braso nito. Oh, I love you, darling. Maya-maya'y humiwalay siya rito upang salubungin niya ang mga mata nito. Mga matang puno ng pagmamahal para sa kanya. Oh, just like before. Ganun na ganun ang nakikita niya sa mga mata ni Hunter. Napangiti siya at mabilis na hinalikan ang nakaawang nitong mga labi. I love you. We did it in my car, in the road. Natatawa pang saad nito sa kanya. You like it? Nakangiting tanong niya rito. Saglit na tinitig ni Hunter nang mataman ang kanyang mga mata. Pagkuway, inangkin din saglit ang kanyang mga labi. I love it, darling. Thank you for making me happy tonight. Kagat ang pang-ilalim na labi ay ngumiti na lamang siya. Pagkatapos ay muling yumakap dito ng mahigpit.
Let's go home. Gusto ko pa ng round 2. Tumawa na siya ng pagak dahil sa sinabi nito sa kanya. Maya-maya ay muli siyang bumitaw sa pagkakayakap dito. Anong oras na? Baka hindi ako maka-attend sa opening ng restaurant ko bukas. Mahal ko. Umalis siya sa kandungan nito. When Hunter saw that there was a bit of semen coming out of her femininity, kinuha nito ang extra t-shirt nito at yun ang ipinampunas sa kanya. Alas 9 pa lang, darling. Maaga pa. Nako, ikaw talaga. Bukas na lang ulit. Ngumiti ulit ang binata dahil sa sinabi niya. Okay, sabi mo yan ha? Muli na lamang siyang napahigikik pagkuway isinuot ang underwear niya. Susuot na rin sana niya ang kanyang damit pero pinigilan siya ni Hunter. Sa halip ay sinuot nito sa kanya ang long sleeves polo na suot nito kanina. Ito naman ay ang pantalon na lamang ay sinuot pagkatapos ay bumalik na sila sa unahan ng kotse. I enjoy this night, darling. Ako rin naman ga, hindi nga talaga panaginip to. Now, you believe me.